Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Lumagpas ka na sa bababaan mo! Ayan, nakatulog ka na! Aragoy! Maluoy ka! Oras na rin mga kabisyo. Give it a quick check. It is now 30 minutes after 8 o'clock in the evening. You are still locked in right here, Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Yes! Grabe, ang bilis ng oras natin. 8:30 na. Imagine. Papaalam na pala tayo. Huling banat na natin to. Huling bagsak na natin to. Kaya, huwag na nating patagalin. Pag-usapan na natin to. Panapat sa 3 Duterte umano. Oh no! Vice Ganda, Angel, Ding Dong, pinapatakbong senador. Oh no! Tinutulak umano ang mga bigating artista sa industriya na sina Vice Ganda, Ding Dong Gilantes at Angel Locsin na tumakbo bilang senador sa darating na midterm election pantapat sa mga Duterte. Grabe, Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan! Banatan mo sa puwet! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Ito yung hindi naman basic. Kung titingnan po natin mga kabisyo sa ating political history, ang mga tao pong nakaupo sa gobyerno is yung may mga alam. Diba? May mga alam talaga paano patakbuhin ng gobyerno dahil hindi po sasapat ang pagmamahal sa bayan na baguhin ang bansa. Kinakailangan po meron kang kaalaman para baguhin natin ang bansa. Meron kang mga plans, di ba? Parang ikukumpara po natin sa larong basketball. Ayan. Oo, sa larong basketball. Halimbawa, meron akong favorite team at gustong-gusto ko silang manalo. Yung pagiging fanatic ko po is hindi enough to win a basketball game. Hindi po pwede ako mag-coach para manalo. Di ba? Need mo pa rin ang kaalaman paano patakbuhin yung offense, paano paganahin yung defense, di ba? Now mga kabisyo, logican po natin. Ang pagtakbo po ng mga artista bilang mga politiko sa Pilipinas ay popular po dahil sa kanilang unang-una kilalang pagkatao at media exposure, di ba? Na nagbibigay po ng malaking advantage para sa kampanya. Diba, pag nagkampanya niyan, kakantakan na yan, makiri-kiri lang sila buli. Kakanta-kanta, sasabihin na ganun, ay, ibubuto ko yan si kasi ang galing niyang sumayaw eh. No. Ay, ibubuto ko si ganito kasi ang galing niyang tumambling. No. Kawawa naman yung bansa natin pag ganon. Huwag ganon, di ba? Alam nyo, maraming botante din po kasi ang hindi na natin masisisi kasi nawawalan din po ng tiwala sa mga tradisyonal na politiko. At kaya nga naghahanap ng pagbabago. Kasi yung mga traditional na politicians naman po natin, o yung tinatawag na, anong tawag dyan, Tang? Yung mga na yan? Tawag dyan, trapo. Well, trapo is traditional politicians. Diba? Wala naman po problema dyan. So yung mga traditional politicians kasi marami po kasing na-involved sa kanila sa mga halimbawa, yung mga corruption. Kaya yung mga mamamayan po, nawawala na po ng pag-asa kaya naghahanap ng pagbabago. Diba? Kaya ang mga artista na may bagong perspective at malinis po ang kanilang image sa politika, nakikita nilang mga alternative na pagpipilian. Well, kahit nga mga barangay, di ba, Tang? Sa barangay natin, di ba? Ano bang nangyayari sa barangay natin?
Ay, may mga pinapatakbo yung sikat sa inuman. O bakit pinapatakbo yun, Tang? Eh kasi pag nanalo may sweldo na, may panginom na. Pambihiran. Alright guys, gotta say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope you guys having a great time. Coming up next, gonna be Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Well, this has been your friend. My name is Diego Bandido. Na lagi nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Let's go to the moon! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!